up mga kaninja? Ayan, magandang araw sa lahat. So magbabalik ulit tayo sa ating YouTube channel, Ninja the Vlogger. So ayan, i-update lang natin ulit itong bandang Antipolo Street, corner Solis Street. Ayan, so i-update natin itong ginagawang NLEX S-LEX connector na magsisimula sa C3 hanggang Espanya. Ayan, so dito tayo mag-i-start mag-update sa may Solis Street. Ayan, papuntang Dimasa lang. Tapos didiretso tayo sa may Espanya mga kaninja. So yun na nga, meron ng tatlong poste. Ayan, nakatayo dito. So semento na lang yung kulang. Tapos dun sa pangatlong poste naman ay rebar cage na lang yung ilalagay. Ayan, so proceed na tayo dun sa may Dimasa lang mga kaninja. Let's go. So dito pala banda mga kaninja yung last update natin. Ayan, so maglalagay na pala sila ng rebar cage dito sa may butas. Ayan, so kahapon o yung last update natin dito, hindi pa nila nailagay ito. Ayan, so ngayon maglalagay na sila mga kaninja. Ayan, so ito yung magiging pundasyon ng butas dito para magiging poste. Ayan, so dito tapos na to dito mga kaninja na ilagay na nila yung rebar cage. So dito naman ang isusunod nila. Ayan, dito naman yung isusunod nila mga kaninja. So ayan na nga, lipat tayo sa may Dimasa lang. Titingnan natin kung anong ganap dun. So let's go na tayo mga ninja. Few moments later. So yun na nga mga ninja, nandito tayo sa may Dimasa lang. Ayan, so may mga nakatayo na rin mga poste dito. So ito yung last upload natin na nakatayong poste. Tapos ngayon meron ng panibagong pinapatay yung poste dito at naka-molding na rin siya mga kaninja. Ayan, so ready sa pagsisemento na rin to. Tapos dun sa may unahan mga kaninja, ayan, so meron na rin molding yung rebar cage. So dun sa dulo, ayan, di na tayo makapasok dun, mayarang na. Ayan, meron na rin palang rebar cage doon sa may butas ng magiging pundasyon. Ayan, so halos pala dito nalagyan ng mga rebar cage. Tapos itong tatlong poste ready to semento na mga kaninja. Ayan. So may ano na to may molding pati doon sa dulo. So yung unahan lang nito mga kaninyo yung LRT. Ayan. So napakabilis lang mga kaninyo. Nakaraan nating upload dito, ilan ba, 2 araw, 3 araw. 3 araw tayong nawala. Di tayo nakapag-upload dito sa may Dimasa lang. So ito na, meron nang nakatayo at lalagyan na nila ng semento. So sobrang bilis lang. So ayan, so lipat naman tayo sa may Maria Clara o Dapitan. Let's go. So ayan mga kaninja, nandito lang tayo sa may dulo ng Dimasa lang. Ayan, so dito pala banda mga kaninja ay nagbubutas na rin pala sila para sa magiging pundasyon. Ayan o. So unahan lang to kanina sa kung saan tayo nag-vlog. Ayan.
So ayan po, mukhang tudong-tudo na itong paglalagay ng poste dito banda sa may Dimasa lang. So papunta na itong Maria Clara o tatawid siya dun sa may Dimasa lang road o sa may flyover mga kaninja. Ayan. So wala pa tayong idea. So susubukan natin magtanong dito kung kailan sila matatanggal talaga. Dahil nga yung iba hindi nila alam kung kailan talaga sila magigiba. Ayan. So yun na nga mga kaninja, nagbubutas pa rin sila dito. So siguro lipat tayo sa may Laon-Laan o Dapitan. Let's go. So yun na nga mga ninja, nandito tayo sa may flyover ng Dimasa lang road. Ayan. So doon tayo nang galing yun, yung nagbubutas ng para sa poste, yun o, yung equipment na yun. Yan, dyan tayo galing. So yun na nga, dito tayo pupunta. Ayun yung Laon-Laan at saka Maria Clara. Ayan, nakikita rin dito yung mga equipment na panggamit sa pambutas. Ayan mga ninja, so may mga bahay pa rin dito. Hindi pa rin nagigiba. Ayan, wala rin ako napagtanungan kung kailan nga sila magigiba. Ayan, wala tayong nalapitan kanina. So mamaya pag mayroon tayong madaanan at pwede natin pagtanungan. Pero dito ay nililinis na dito mga kaninja. Ayan oh. Siguro dito rin mag-uumpisa yung pagbubutas. Ayan, may nakaharang na rin eh. Pero itong lahat dito mga bahay mga kaninja, tiyak na yan mga kaninja, matatanggal na lahat yan. Kasi kaso lang wala pang schedule. So let's go tayo doon mga kaninja, pupuntahan natin yung doon sa may Laon-Laan. Let's go! So yun na nga mga ninja, nandito tayo sa may Maria Clara Street, corner ng Antipolo. So kung saan itong ginagawang panibagong istasyon ng PNR, Laon-Laan Station mga kaninja. Ayan, so meron na siyang bubong at meron na rin siyang hagdan. Ayan mga kaninja oh. So malapit na pala matapos, meron na rin siyang flooring. Ayan, ayan oh. Perfect, may bubong na, may flooring na, may hagdan na rin. Ayan, so pwede na nilang gibain yung lumang Laon-Laan Station ng PNR. Dahil nga malapit na itong matapos itong bagong istasyon ng Laon-Laan. So minamadali na nila itong tapusin itong bagong istasyon. Dahil nga itong luma ay gigibain na nila dahil papunta na itong pagbubutas na para sa NLEX SLEX connector mga kaninja. Ayan oh. Ayan, diretso na kasi to, diretso na to mga kaninja, dun sa lumang istasyon ng Laon-Laan. So yun na nga mga kaninja, dito tayo nang galing ngayon, dun tayo nang galing yung flyover ng Dimasa lang road. Ayan, dun tayo nang galing kanina. So dito naman banda, ayan, meron siyang harang. So may mga equipment na rin dito para sa pagbubutas. Ayan. So ito na sigurong ini-next nila na gagawin o pagbubutas dito banda o dito sa area na to. Ayan. So meron na mga backhoe. So meron na rin mga round bar para sa magiging rebar cage. Ayan. So yun nga mga ninja, lipat tayo dun sa may bandang Laon-Laan.
So titingnan natin o sisilipin natin kung ano yung kaganapan dun. So let's go! So yun na mga kaninja, babaybayin natin tong haba ng Antipolo Street. So yun nga dito banda. Ayan. So meron ng mga butas dito mga kaninja. Merong isa, dalawa. Ay dito nagbubutas pa lang oh. Dalawa, pangalawang butas yun mga kaninja. So dito yung pang tatlo. Ayan, so meron na ring steel casing na nakalagay dito mga kaninja sa butas. At nakahanda na rin yung rebar cage. Ayan, nakahanda na rin yan mga kaninja. Kasi ito yung isang rebar cage. So yun na nga mga kaninja, nandito tayo sa may Laon-Laan. Eh yan, Laon-Laan Street. So ito na nga, may mga naka-prepare na pala dito na molding. So lalapitan natin yung ginagawang bagong istasyon. Ayan. So yan, nilalagyan na nila ng bubong at meron na ring daanan ng mga pasahero. So ayan na pala, konti na lang pala itong nilalagay na bubong. Ayan o. So ito yung lumang istasyon ng PNR, Laon-Laan Station mga kanina. So ayan, so ito pa lang yung ganap dito. Yung paggagawa ng bagong istasyon ng Laon-Laan Station ng PNR. So silipin naman natin yung bandang Dapitan at saka Espanya. Let's go! So nandito naman tayo sa may Dapitan Street. So doon tayo nang galing sa may Laon-Laan. Ayan, Laon-Laan. So ito yung lumang istasyon. Ayan, malapit tayo sa may lumang istasyon ng Laon-Laan. So wala pa rin kaganapan dito. Ayan. Dahil nga may mga bahay pa dito, so hindi sila makakagawa ng butas para sa mga poste. Siguro gigibain muna nila to bago sila maglalagay ng mga poste. Ayan. So try naman natin silipin mga kaninja doon sa may Espanya. So yun na yung pinakalas natin na i-update, tapos mag-i-end na tayo. So ayan, samahan nyo ako. Ayan, nandito na tayo sa may kahabaan ng Espanya Boulevard. Ayan, kung saan dito nga rin dadaan yung NLEX SLEX connector mga kaninja. So ito yung istasyon ng Espanya ng PNR. Ayan o. So ganun pa rin dito, mula sa may Dapitan hanggang dito. So wala pa rin kaganapan o walang pang pagbabago. Ayan, so mayroon pa rin mga kabahayan na nandito at hindi pa rin sinisimulan yung pagbubutas dahil nga may mga kabahayan pa na nakatayo dito banda sa may Espanya mga kaninja. So yun na nga mga kaninja, dahil nga wala rin namang kaganapan dito, so magpapaalam na tayo mga kaninja. So kita-kits ulit tayo sa LRT1 extension. Ayan. So yun naman yung ininext natin iba-vlog. Isusunod ko dito sa NLEX connector. So ayan, so maraming salamat sa inyo sa pagpapatuloy nyo, pagsusubaybay sa aking YouTube channel at sa panatili nyong pagpapanood sa mga videos natin. Ayan. So sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe
like and share, at para updated kayo sa mga build project ng ating government. Ayan, pakiclick lang ng notification bell. So yun na nga, maraming salamat ulit, at ingat-ingat po tayo lagi. God bless po sa lahat. Bye-bye!